Magjowa ka naman! Landi-landigan pag may time! Ang tanda-tanda mo na, wala ka pa rin asawa? Hoy, 30 ka na. Mag-asawa ka na, may expire na yung mattress mo. Oh no! Nahihirapan ka muna, hala ka. Yan yung kalimitan nating naririnig or sinasabi kapag meron tayong kakilala, kaibigan, kamag-anak na hindi pa rin nagkaka-jowa or nasa 30s na yung edad, hindi pa rin nag-aasawa. Minsan, tayo yung nagiging dahilan para ma-pressure yung isang tao na single. Diba? Kasi ako, nangyari din sa akin yan. 21 na ako, pero never pa akong nagka-boyfriend. So, sinabi rin yun sa akin ng ate ko, mag-boyfriend na daw ako kasi 21 na ako. Pero, noon yun. So, ngayon, dahil nga February na and yung ibang mga single dyan ay mapapasana all na naman, di ba? Yung mga no boyfriend since birth dyan, tutuksohin na naman. So, ito sa mga single dyan na naghahanap or nag-aantay na kanilang Mr. Right. Or kung lalaki ka, kung nag-aantay ka ng yung perfect match, yung iyong soulmate. So, meron akong ikikwento sa inyo na isang napakagandang love story na kapupulutan natin ng aral or meron tayong makukuhang lesson dito sa kwentong to. So, ito ay nabasa ko sa isang libro na yung title is A Cup of A Cup of Chicken Soup for the Soul. So, ito, matagal na tong book sa akin. Ayan o. Tingnan nyo yung ano niya, yung itsura niya, diba? Medyo madungis na. So, isa to sa, yung kwentong ito na i-share ko sa inyo. Isa to sa tumatak talaga sa akin. Kasi ito, compilation to ng mga story, ng mga totoong kwento ng buhay na sinishare nila. And meron tong iba-ibang chapter, meron dito about love, about overcoming obstacles, yung parents, children and parents, yung mga makapupulutan mo talaga ng aral. And so, papatingin ko sa inyo. Wait na. So, yan. Yan. A Cup of Chicken Soup for the Soul. So, ito ay number 1 New York Times best-selling authors. Sila, Jack Canfield, Mark Victor Hansen, and Barry Spelchuk. And ito yung back niya. Tingnan nyo. Yan, ito sila. Ito, I think 1990s pa to na-release itong book na to. 1990s pa to. So, ito, medyo bata pa sila. Pero ngayon, sinerch ko, matanda na talaga sila ngayon. New York Times, number 1 best-selling authors. So, sila yung may akda nitong librong to. Pero ito ay compilation ng mga inspiring stories. Okay? So, ngayon, makwento ko lang, nagsimula ako talagang sobrang dami kong librong nabasa noong heartbroken ako. Oh no! Totoo yan. Yung first heartache. Yun. Ang daming tinuro sa akin noon na lesson sa buhay. Lalo ako naging strong. Lalo kong minahal yung sarili ko. So, huwag muna natin pag-usapan yung kwento ng buhay ko. So, ito muna yung sa inyo, i-share ko. Okay. Itong book na to is about self-help, inspiration, gift. So, babasahin ko lang muna ito para malaman nyo yung nandito sa likod. Okay? A Cup of Chicken Soup for the Soul by Jack Canfield, Mark Victor Hansen, and Barry Spelchuk. Sometimes, you only have time for a cup of soup. With that in mind, Jack Canfield, Mark Victor Hansen, and Barry Spelchuk give you this collection of brand new single-serving sized stories. Now, you can enjoy fresh chicken soup for the soul whenever you have a few spare moments. A cup of chicken soup for the soul is the perfect gift for readers
who love the original chicken soup for the soul. It's great for business people on the run, young people in need of inspiration, individuals with limited reading time, or anyone looking for a quick pick-me-up. Enjoy a cup of chicken soup for the soul and share its goodness with your loved ones. So, special kayo sa akin, kayong mga viewers ko, so i-share ko sa inyo yung goodness dito. So, perfect to para sa mga single dyan na naghahanap ng kanilang perfect match or yung kanilang Mr. Right, soulmate, kanyang girlfriend, diba? Ang title nito is The Blue Rose. For years, I became romantically involved with men who weren't emotionally available or capable of making a long-term commitment. My relationships were full of pain. I wanted to get married, so I knew I had to do something radically different. One day, I decided to pray. God, I don't know how to pick the right partner. So please choose my divine beloved for me and prepare us both for our upcoming union. And God, just so I'm sure to know who you've been chosen for me, let Him somehow present me with a blue rose. Every day, after that for 5 months, I affirmed that my divine beloved was coming to me, and that we would recognize each other at the right time. Every day, I let go of a little more control and opened a little more to God loving me. And every day, I looked for my blue rose. 12 days after I left my abusive boyfriend, I attended a networking luncheon where Alan Cohen was speaking. He spoke about the power each of us has to bless another human being. It touched me so deeply that when he invited us all to do a blessing exercise, I was the first to jump out of my chair. Over 100 people around me scrambled to find a partner. Suddenly, everything was quiet, and the young blue-eyed man stood in front of me. We joined hands and gazed into each other's eyes. Following the exercise, I asked, "Will you bless me?" For several minutes, he silently poured unconditional love and blessings onto me. He then asked, "Will you bless me?" And I returned the love. We didn't say anything else to each other. The exercise ended and we returned to our seats. I was in a daze. In a few minutes, the young man returned and introduced himself as David Rose. I knew then that God Himself had presented me with my blue-eyed rose. A year later, we married Brenda Rose. So yung sumulat ng letter na to ay si Brenda Rose. O diba napakaganda? Diba napakaganda? So, gusto ko itong i-share sa inyo dahil alam mo yung pinaka-lesson na makuha natin dito sa kwento niya is kapag ka naghahanap tayo ng ating Mr. Right or yung soulmate na kumbaga gusto nating makasama habang buhay, katuwang sa buhay, diba, sa hirap at ginhawa. So, ang una nating gagawin is hingin natin yung guidance ni God. So, ako personally ginawa ko to. Pero, yung una kong relationship, yun yung sinasabi ko sa inyo. Yung una kong relationship, gusto kong magkaroon ng boyfriend. Gusto ko lang magkaroon ng boyfriend. Yung, wala lang, trip ko lang. Gusto ko lang maranasan na maging in a relationship. So, ano yung nangyari sa akin? Maling lalaki yung nahanap ko. And, sasabihin ko sa inyo, hindi siya yung right guy na binigay sa akin ni God. Mali. Kasi, never akong nag-pray, never ko siyang
hiningi kay God. So, yun yung lesson na natutunan ko before, na hindi ka dapat mag-enter or pumasok sa isang relationship dahil lang sa nape-pressure ka sa edad mo or dahil lang sa sinasabi ng mga friends mo, ng kamag-anak mo na mag-asawa ka na mag-boyfriend ka na, diba? Yung tipong dahil lang doon, sa reason na yun, nape-pressure ka, is papasok ka na sa relasyon, hindi dapat. So, bago tayo pumasok sa relasyon, ano yung kailangan natin gawin? I-pray natin yun kay God. Hingin natin kay God. Humingi tayo ng guidance sa Kanya, ng protection. Diba? Kasi ako, itong asawa ko ngayon, talagang pinag-pray talaga ako. After nung heartbreak ko noon, sobrang dami kong natutunan sa buhay. Ang dami kong lesson na natutunan. And doon ako lalong napalapit kay God. Talagang sobra talaga yung ang daming nagbago sa pananaw ko, lalo kong minahal yung sarili ko, kasi yung pinaramdam sa akin ni God na mahalin mo muna yung sarili mo. Kilalanin mo muna yung sarili mo bago ka maghanap ng magmamahal sa'yo. So, yun yung importante. And, diba, sabi nga dito, nag-pray lang daw siya kay Lord, and yung araw-araw, inilelet go niya lang, or kumbaga, sinasabi niya lang kay Lord na kayo na po yung bahala magbigay sa akin ng aking perfect match. So, nagkaroon din siya ng mga past relationships, abusive boyfriend. So, after noon, nung naranasan niya na magkaroon ng mga failure sa relationship, naisipan niya mag-pray kay God. So, katulad ko talaga. So, yun, kumbaga, hiningi niya talaga yung guidance ni Lord, and hindi siya binigo ni God. Diba? Binigay talaga sa Kanya. So, ako, personally, nung hiningi ko yun kay God, sabi ko, kayo na po yung bahala. Kung bibigyan niyo ko ng panibagong relationship, thank you. Pero handa po ako, sabi ko nun sa sarili ko, handa po ako maging matandang dalaga. Yes, talagang naisip ko yun na, kasi ang dami ko namang mga kakilala na matandang dalaga. Meron ako dun sa tinirhan ko dati sa Novaliches na wala naman siyang asawa. Pero ang bait-bait niya, makabuluhan yung buhay niya. Sabi ko, ako okay lang sa akin na hindi ako mag-asawa. Ganun talaga yung prayer ko before. Sabi ko, okay lang po kung hindi ako mag-asawa, kung yun yung plan nyo sa akin, okay lang. Pero kung bibigyan nyo ka ng boyfriend na talagang laan nyo para sa akin, is thank you. So ngayon, ang nangyari sa akin is, nung hindi ko ina-expect, nung hindi ko siya hinahanap, saka naman yung binigay ni God sa akin. Yung talaga ang focus ko noon is magtrabaho lang ako, bagong environment, focus lang ako sa sarili ko, self-improvement, yung mga ganyan, di ba? Yung dapat gawin ng isang single na babae. Pero binigay sa akin ni Lord, itong kasawa ko ngayon, binigay siya sa akin na hindi ko talaga siya hinahanap. Hindi ko ina-expect. Pinag-pray ko lang na kayo na po yung bahala. Kung ibibigay niyo sa akin ngayon or kung kailan man, okay lang po sa akin. So, ayun, yun lang yung siguro mapapayo ko sa inyo na lagi nyong hingin yung guidance and ipag-pray nyo kay Lord. Kasi hindi niya naman kayo bibigyan ng perfect na tao para sa inyo na mapapasama kayo. Diba? Kapag pumasok kayo sa relasyon na talagang hindi nyo malang inisip si God, na hindi nyo malang pray sa Kanya, talagang ang maling tao yung makukuha nyo. And sa iba dyan na lagi na lang nasasaktan sa mga past relationship, hindi nyo naahanap yung para sa inyo. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Baka gustong iparealize sa'yo ni God na please, mahalin mo yung sarili mo. Kasi, paano ka magmamahal ng ibang tao kung yung mismong sarili mo hindi mo mahal or hindi mo pinapahalagahan? Na kailangan bago tayo maghanap ng relationship, ng partner sa buhay, is dapat kilala natin yung sarili natin, mahal natin yung sarili natin,
alam natin yung value natin. Diba? Kasi pag mahal natin yung sarili natin, makakapagbigay tayo ng pagmamahal sa ibang tao. And pag nakikita ng ibang tao na mahal natin yung sarili natin, syempre mamahalin din tayo. Irerespeto din tayo, igagalang din tayo. Magtiwala na lang tayo kay God. Kung sino at kailan niya ibibigay yung ating soulmate, yung ating mga kapareha habang buhay. Yun lang naman yung advice ko sa inyo. And pag nandun na kayo sa relationship na feeling nyo wala naman kayong inaagrabyadong tao, di ba nagpipray kayo, pinagpray nyo kay Lord, and na-meet nyo siya, na single naman siya, of course, kasi baka mamaya yan, may na-meet kayo na sobrang mahal na mahal nyo, mahal din kayo, pero may asawa, or hindi pala single, attached pala sa ibang tao. So, hindi pa rin siya yung perfect guy or girl para sa inyo. Hiningi na natin kay Lord yung guidance kung sino yung ibibigay niya sa atin. Pero gawin din natin yung part natin, which is yung sarili natin, yung intuition natin, di ba? Yung puso natin, kung ito ba, wala ba talagang akong masasaktan at ibang tao kapag ka naging kami, di ba? Kasi pag wala, and tanggap naman ng guy, yung pagkatao mo, pinakita mo na yung bad side mo, yung imperfections mo, yung flaws, diba? Kasi lahat naman tayo may kanya-kanyang imperfections. And pag natanggap yun ng partner mo, ng guy or ng girl na na-meet mo, is bigyan mo ng chance. And pag mag-work out yung relationship nyo, so talagang siya na yung para sa'yo. So, yun. And huwag kayong makalimot na isama si God dun sa relationship nyo. Diba? Kung magde-date kayo, magsimba kayo, diba? Yung mga ganong ano lang, simple, hindi ko naman sinasabing linggo-linggo kayo magsimba. Yung tipong ipakita nyo dun sa partner nyo na may faith kayo kay God. Kasi lahat ng relasyon, magiging okay yan. Or kumbaga, mayroong nga mga problema na dumadating sa buhay, di ba? May mga pagsubok tayong nararanasan, wala namang perfect na relationship. Di ba? Yung mala fairy tale na relationship, wala. Nagkakaroon tayo ng mga pagsubok minsan sa relasyon. Pero, at the end of the day, kapag yung relasyon nyo is kasama nyo si God, ma-overcome nyo lahat. Malalagpasan nyo lahat ng pagsubok sa buhay. Yes, kahit gaano pa yung kahirap. And, yun, napaka-importante na gano'n, maging center ng relationship si God. Diba? Ang dami nyo naman siguro maririnig ng ganyan, na masyadong common na naririnig natin. Pero totoo talaga yan. Yes, kahit mapalayo pa. Kasi kami ng boyfriend ko, nagkaroon kami ng LDR niyan, 1 year. Talaga 1 year, magkalayo kami. Pero, at the end of the day, kami pa rin yung nagkatuluyan kasi, alam mo yun, yung malaki yung tiwala mo kay God. And, syempre, malaki din yung tiwala mo sa partner mo. And, nandun na yung gusto yung mag-workout, yung relationship niyo parehas. Diba? Kasi, parehas kayo, ganda yung pananaw sa buhay. Diba? Pag meron kang faith kay God, syempre, matino yung mga magagawa mo, makakaiwas ka sa mga hindi magandang bagay, diba? So, yun. So, yun lang naman yung advice ko sa inyo. So, hindi ko naman to, kumbaga, hindi ako psychologist, hindi ako, kumbaga, professional na pero based yun sa experience ko, and dito rin, sa share ko sa inyong kwento na wala talagang imposible kay God. Please, manalig ka lang. Kumbaga, have faith, and huwag kayong ma-pressure sa mga tao na nagsasabi sa inyo na magjowa na kayo, mag-asawa na kayo, matanda na kayo. Kung hindi pa kayo ready, huwag kayong papasok sa relasyon. Okay? So, i-enjoy nyo lang yan. Enjoy nyo yung mga magagawa nyo habang single pa kayo. Diba? Kasi pagka may asawa na kayo, may pamilya na kayo, may boyfriend na kayo, may girlfriend na kayo, limitado na yung aksyon na maaari yung gawin. So, yun. Sana nakatulong sa inyo tong video kong to, and kung kindly like this video and subscribe to my YouTube channel for more videos.